Ilang nangamatay na baboy sa tatlong barangay sa Santa Barbara, Pangasinan nagpositibo sa African Swine Fever. Makibalita tayo live kay Russell Simorio. Russell. CJ, maigpit ng ipinagbabawal ng otoridad ang paglalabas at pagpapapasok ng baboy sa tatlong barangay dito sa bayan ng Santa Barbara para hindi na lumawak ang epekto ng African Swine Fever. Umabot na rin sa Santa Barbara ang epekto ng African Swine Fever matapos magpositibo sa sakit ang ilang alagang baboy sa bayan. Ayon sa Municipal Agriculture Office, positibo sa ASF ang mga blood sample ng mga nangamatay na baboy mula sa barangay Tulyao, Balingaw at Butaw. 7 alagang baboy ni Mang Dante ang tinamaan ng sakit. Sinunog ko na yung iba. Dito nga sinunog ko, may parilyang malaki at saka sinunog ko yung iba. Yung iba, yun, kinatay ko nga. Hindi ko na nilibing. Bakit hindi nililibing, sir? Kasi maliit pa na, mga mahigit 2 buwan pa lang yun. Naka-lockdown na ang mga apektadong barangay pero problema ng otoridad, hindi raw masimula ng culling operation. May go signal dyan, di sa amin, sa region, saka dyan sa provincial government. Pero may usapan na marami kasing inaano rin sila ginagawa. Ayon sa Samang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang kawalan ng bakuna sa mga baboy ang dahilan ng pagkalat ng sakit. Tinututukan na raw ng Department of Agriculture ang pagkakaroon ng bakuna kontra ASF. By 1 year time, baka lalabas na. Ang US naglalabas din. Pero siyempre, hindi ganun kabilis. No? Baka we hope by next year, mayroon ng vaccine na lalabas. CJ, tiniyak naman ng Municipal Agriculture Office na magsasagawa sila ng culling operation sa oras na kompleto na yung mga gamit sa pangkaling. Nananawagan naman ng tulong pinansyal ang mga apektadong hog raiser sa lokal na pamahalaan. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.